Morning, Bagwis. Good morning. Kumusta ang tulog mo, ha? Ay! Puyat ka yata kagabi humahakay ka pa. Ha, Bagwis? Puyat ka ba kagabi? Ha? Oh, saan ka pupunta? Oh. Ano, magbe-breakfast ka na? Ha? Ano, kakain ka ng almusalan? Ha, Bagwis? Kakain ka ng almusalan? Ang titiyan mo dyan sa loob. Nakikita ka dito sa loob. Wala naman baga. Ano? Ha? O, paano yan, Aalis muna ako ngayon, ha? Bagwis? Mga kasidag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa ating isang maliwanag na araw ngayon. Ayan mga kasinag, kagabi nagpaambot ng message si Mrs. Elena Romero, yung kapitan namin dito, ang kagalang-galang na minamahal naming kapitan. Shout out po sa inyo, Kap. May ano kami ngayon mga kasinag, may seminar. Atid daw kami ng seminar dun sa Banwaan. Agap kong gumising. Nag-alarm ako ng 5:40. 5:20 pa lang. Gising na si Bagwis. Ay, sige nang huli dito. Kaya ito na naging alarm clock ko. Bumangon na ako kasi pakainin ko muna siya bago ako umalis. Bagwis, saan ka naman pupunta? Uy. Usap muna tayo. Ba't puro amos ka? Tiyan mo yung tuka mo. Yung tuka mo, puro. Usap muna tayo. Magang maga. Kumusta ang tulog mo kagabi? Saan ka natulog? Nakita ko kung saan ka natulog. Ikaw Saan ka naman pupunta? Iniwanan mo ako, nagkikwentuhan tayo. Madaya mga kasinag. Daya talaga si Bagwis. Nahinog na yung aking mga ampalayan, tanim. Hinog ng bunga. Halika na, kakain ka na. Ipapakain ko sa kanya mga kasinag ngayon na karting kalabaw. Kasi may kalabaw pa dyan Naiiluhan ko lang. Fresh na fresh pa naman. Kahapon kasi, dialhan ako ni Tio Berto ng daga, 2 daga. Yun ang pinakain ko sa kanya. Hindi ko alam kung naubos niya. Kasi hinagis ko lang sa kanya kagabi dito sa ubong Pag pinapakain ko kasi siya mga kasinag saan mapupunta yun? Ayun na Nakakatawa talaga si mga kasinag si Bagwis. Hindi ako pakali. Ayan ayan, lumipad na dyan Ayun sa pulang langka. Bagwis! Asa yung daga mo dito? Wala na, ubos na. Pag pinapakain ko si Bagus kay mga kasinag, dyan lang sa taas na yan. Hinahagis ko lang. Hindi ko na inaano sa baba. Para hindi siya bumait na masyado, hindi masanay sa tao. Sa akin lang masanay. Sa iba hindi na. Sige, kukuha na kita ng pagkain. Kukuha na ako. Sige, kukuha muna ako mga kasinag. Pagkain ni Bagwis. Ayun na si Bagwis Nagwawala na, gutom na talaga. Kuha muna ako mga kasinag. Ayan mga kasinag, nakakuha na ako. Ayan Ito na yung karning kalabaw na ipapakain ko. Asan si Bagwis? Bagwis! Nako, umalis na naman. Hirap pakain yung mga kasinag pag umalis na si Bagwis. Ayun na Bagwis! Saan mo pupunta ito? Bagwis! May pusa sa baba May pusa sa puno mga kasinag. Abantayan si Bagwis.
Tingnan daw natin kung anong gagawin yan. Gusto yata tirahin ng pusa si Bagwis. Halaka, sige yan, babain ka niyan, halaka. Subukan natin mga kasinag kung ano ang... Ayan, at kakanain ni Bagwis yan. Takbo yung pusa na yan. Takot din yung pusa kay Bagwis. Bagwis! Nasa baba naman si Bagwis mga kasinag. Ibibigay ko na dito yung pagkain niya. Good morning! Ano? Gusto kong kanain ng pusa. Oh, yung pagkain mo ha. Pagkain mo. Yan lagay ha. Oh, yan oh. Kain na ha. Binigay ko lang kay Bagwis yung pagkain niya. Ayan, kinakain na. Ingay kasi mga kasinag. Ang kulit ni Bagwis. Pag ganyan yan ang ugali niyan mga kasinag tuwing umaga. Pag hindi ko pa yan napapakain. Lipad na lipad yan dito. Diyan sa paligid ng bahay. Sige ang lipad niya. Sige ang huni. Yun, bumaba siya. Tingnan natin. Ayun mga kasinag nakatago naman ako. Pero malakas ang pakiramdam ni Bagwis. Alam niya nandito ako. Bye! Sige na, kumain ka lang dyan. Ayan mga kasinag may ligo na ako. Kasi dapat bago mag-alas 7 andun na ako sa Halabang Baybay kung tawagin dito. Samahan niyo pala ako mga kasinag sa seminar namin. Hindi ko alam kung ano mga gagawin namin dun. Basta update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag. Nakita niyo naman si Bagwis at na-update ko naman kayo kay Bagwis na okay, malusog at masigla pa rin si Bagwis. Alam mo mga kasinag, masayang masaya pa rin si Bagwis na nananatili siya dito kasi ito nang pinakang tahanan niya Ayan mga kasinag, bye bye. Yun mga kasinag, andito na nga kami ngayon sa bayan ng Siroma sa munisipyo. Alamin natin pala mga kasinag kung anong seminar na aatindan namin kasi hindi ko alam Yan, kasama ko, representative kami ng Barangay Bubuan. Tatlo kami lang kagawad Bindisik. Ayan si Bayaw. Alamin natin mga kasinag kung ano itong seminar na ERPAT. Silipin natin mga kasinag dito sa loob. Ayan. Ito mga kasinag yung aatinda namin na seminar. Abangan nyo mamaya mga kasinag ha. Ayan mga kasinag, andito naman ako sa Bulod. Sa binabantayan ni Bayaw na lupa. Ayan, ayan si Bayaw. Si MJ, si Ate, James Sulsuna, tapos si Tonton. Ayan. Dito ako. Dito na kasi ako dadaan, pauwi ng bahay. Kanina kasi doon kami tumigil sa bahay ni Tandawon Sulsuna. Sa papa nito ni James. Andun kami kanina. Ngayon nandito ako mga kasinag kasi makikimerinda ako. May masarap na merindalan daw dito mga kasinag Kaso niluluto pa. Maya mga kasinag aabangan nyo. Mga kasinag merinda tayo. Ano to? Hot cake. Sa Lunsod sa Bicol. Tama-tama dito namin may merindalan. Ayan mga kasinag, pauwi na ako. Iniwanan ko na sila dun, hapon na. Salamat dun sa pamerienda nila. Busog si kasinag. Alam niyo mga kasinag, gumawa sila dito ng hukay.
Kasi mahirap kasi ang inumin dito eh. Ito pala yung sinasabi nila. Gumawa sila ng hukay dito. Sabi po ako. Ay, magandang ang tubig. Aray. Ayan oh. Ay, mga kasinag oh. Ito yung hukay na ginawa nila mga kasinag. Ang pagka ano lang. Pagka malas lang, yung nagawa nilang hukay mga kasinag, nasa pagitan ng dalawang malaking bato. Oh. Kaya kakaunti ang laman nito. Kailangan pala nito, malaliman pa. Kakaibang korte mga kasinag ng hukay na ginawa nila. Pagka malas naman nila at natsimpuhan nilang ganyan yung hukay. Sa dami ng mga hukay mga kasinag, sa gitna pa ng dalawang bato. Pambihira nga naman. Dito na kasi ako dumaan mga kasinag kasi malapit ang daan dito. Kumpara doon sa kabila. Doon kasi sa Halabang Baybay, mainit pati. Saka malayo doon. Dito kasi shortcut ito. Sa dinaanan ko na ito. Kaya dito na ako dadaan. Mga kasinag, update ko na lang uli kay mamaya pag uwi ko doon. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Bagwis. Mga kasinag, isang magandang hapon sa ating lahat. Pasensya na kayo sa hindi ko pag-update kahapon. Pagdating ko galing sa seminar, hindi ko kayo na-update tungkol kay Bagwis. Ngayon mga kasinag, si Bagwis ayan oh. Diyan nagtatambay na yan sa itaas ng puno na yan. Siya nga pala mga kasinag, kaya hindi ako nakapag-update kahapon. May mga inasikaso kasi ako pagdating ko. Tapos yung YouTube account ko mga kasinag, pinaayos ko muna. Sa mga music lover, bisitahin nyo ang channel ni Jojo IY Mix. Sa totoo lang mga kasinag, laking pasalamat ko talaga dito. Simula nung nag-uumpisa pa lang ako sa pagbablog, siya na yung nagtuturo sa akin. Nakilala ko lang ito mga kasinag sa TikTok. Kasi may isa akong friend na si Jubian Agtarap. Ayan mga kasinag, shoutout pala kay Mami Jubian Agtarap. Sa live niya, doon ko na kilala si Jojo IY Mix. Yan si Kuya Jojo. Siya nagturo sa akin mga kasinag kung anong dapat gawin ko sa pagbablog. Basta siya ang nagturo sa akin lahat. Ngayon mga kasinag, nagka-problema yung YouTube channel ko. Yung YouTube account ko. Pinaayos ko sa kanya kahapon. Nag-message ako sa kanya, inopen niya. Basta madami siyang inayos. Kasi malaki ang tiwala ko talaga dito mga kasinag. Simulat sa pool. Kung hindi dahil sa kanya, wala rin naman ako sa sitwasyon ko ngayon, sa kinatatayuan ko ngayon. Kaya laking pasalamat ko mga kasinag dito kay Jojo IY Mix. Ayan si Boss Jojo. Ayan mga kasinag ang tumutulong sa akin. Hanggang ngayon hindi niya nagsasawang tumulong sa akin. Sinsya na talaga kung hindi ko kayo na-update kahapon. Saka pati pagdating ko, medyo masamang pakiramdam ko. Hanggang ngayon mga kasinag, medyo mabigat pang ulo ko. Iwan ko, sa panahon siguro mga kasinag, sa init. Kasi kahapon mga kasinag, pagpunta namin sa seminar, naka-aircon. Hindi alam nyo naman mga kasinag, hindi tayo sa aircon. Paglabas namin nung hapon, 2 PM na, ang init ng panahon. Ayun, medyo sumama yung pakiramdam ko. Hanggang ngayon, medyo mabigat pa yung ulo ko. Kaya maraming salamat sa mga kasinag sa inyong suporta. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Kuya Jojo, Boss Jojo, maraming salamat po talaga. Tatanawin ko po talaga itong malaking utang na loob sa inyo sa lahat ng tulong nyo. Ayan mga kasinag, si Jojo IY Mix. Bisitahin nyo lang kanyang channel. Bagwis? Anong inaabangan mo dito? Anong inaabangan mo? Bagwis, anong inaabangan mo dito? Bagwis? Ay, nag-aambon na. Nag-aambon-ambon. Mga kasinag, nag-aambon-ambon kasi. Uwi muna ako. Ayan naman si Bagwis. Diba nakita nyo naman, malusog at masigla pa rin. Salamat pala sa aking mga supporters dyan, mga viewers. Ayan mga kasinag, artista na si Bagwis. Ayan na siya. Laking pasalamat ko talaga. At si Bagwis ay nanatili pa rin dito sa atin. Napakabuti talaga ng mga kasinag ni Lord kasi hindi nileo sa akin si Bagwis. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. Sa mga magpapashoutout pala mga kasinag, shoutout ko lang kayo. Ayan mga kasinag, andito tayo ngayon sa ilalim ng mangga. Nakita nyo naman kanina si Bagwis mga kasinag. Na-update ko naman kayo kanina. Ayan mga kasinag, sa mga nagpapashoutout pala. Alam nyo mga kasinag, ako nagpapasalamat ang marami. Dahil sa panonood nyo sa aking mga video, sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube. Sa lahat ng mga nagpapashoutout, maraming salamat din sa inyo
sa pagsuporta nyo. Oh, umuulan na! Patay tayo dyan! Ayan mga kasinag, pasok muna ako sa loob ng bahay. Umuulan na! Hey! Yan, dito tayo. Umuulan na! Pagtay tayo nito. Shoutout pala kay Pio Abris from Samar. Shoutout pala kay Bray Castro at sa kanyang pamilya dyan sa Canada. Shoutout din pala kay Primo. Salamat sa permi mong pagdalan, idol. Thank you so much. Arnold Manligiso from Jeddah, KSA. Ray Tadoran. Arnel Marabilla from Donsol, Sorsogon. Exekil Dilap-Dilap from Tagig. Nelson Barana from Quezon. Ramon Castillo. Shoutout pala kay Lino Constantino from Bigaas. Richard Tumungkay from Muntinlupa. Shoutout pala sa Villorente family from Cavite. Binjay Hasmin from Pangasinan. Oliver Tanawon. Shoutout pala kay Ace Reblora from California, USA. Jonathan Loisaga from KSA, Riyadh. Kapidro Mix Vlog from Miagaw, Iloilo. Shoutout pala kay Alex Cariaga Silorico from Riyadh. ARCC from Lamau, Bataan. Lakwachero Raymond Labustro from Silang, Cavite. Shoutout pala kay Rodelo Kabaubao. Shoutout pala kay Arita family from California. Happy birthday po sa inyo, idol. Maraming salamat sa inyong suporta. Ray Tadoran, Team Jigo from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout pala kay Jumer Official Vlog from Tagkawen, Quezon. Rubin Bailon from Tracy Martires, Cavite. Melchor Ladinis from Lokban, Quezon. Shoutout pala kay Erold Gondranyos, Bawangnon, Brian Kian Pitugo, Randy Lopez from Qatar. Shoutout pala kay Kalmalang TV, Enzo Taxi Driver, JC Jimenez, Julius Kasundo from Taiwan. Shoutout pala sa Kaparos and Pulancos family at sa mga katrabaho niya sa Kukulife Head Makati. Shoutout pala kay Annalyn Galarpi, Anwaray, Sak Poseidon, Denmark Digala. Shoutout pala kay Raul Bibelo from Taguig City, Dars Di Juan TV from Quezon City, Mr. Waray TV from Jeddah, Frederick Garcia from Saudi, Bidimar Channel from Cagayan de Oro, Kuya Oms TV. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta at sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel. Thank you so much po talaga. Sa mga mahilig sa music, yung mga music lover dyan mga sinag, bisitahin nyo ang YouTube channel ni Jojo IY Mix. Ayan mga kasinag, idol, Boss Jojo, maraming salamat po sa lahat ng inyong tulong. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.